Tandok. Tandok ka. And to it, not sweet and sticky. And I will take Entscheidet jeder. Ich gerade das LKA so noch nicht. Good afternoon. Patamsak naman sa live ni Mai. Ich habe den Fall Lina Beck damals betreut. Sie ist jetzt seit 13 Jahren vermisst und es kann sein, dass das Unfall Mr. Straight. Sorry, Mommy. Hello. Good morning. Ay, good afternoon. Hapon na pala. Ayan si Mr. Trites. Bigyan kong jacket siya. Saan man kagang? Saan man yung anak na ko? Saan ni? Sino yan na mami ma? Na mami. Madami akong anak. Sino? May bagong pangalan eh. May bagong. Hello, Miss M3 Tids. Mami, good afternoon, my mommy. Hello, love, love. Ayan, binigyan na kita ng jacket. Kumusta, kumusta, kumusta? Kumusta na ikaw? Ayan, may jacket na. Maayong hapon. Maayong gabi ina. Anong oras na ba? Anong oras na ba? Ay, 4 pa lang, 4. Maadyong hapon. Ayan, palitan ko. Mommy, hello, kumusta, kumusta na? Ayan. Hindi ako nag-screenshot kasi hindi man lang, wala man views, hindi man ako marunong. Hindi marunong si Mami maglaro, laro. My mommy. Thank you naman, my mommy. Kumusta na ka diha? Kumusta ka na? Kumusta? Ay, salamat. May son pala ako. Kumusta, may son? San sana ay may son si mommy. Tada-da-da-dan. Ang son ni Mami, salamat pagpunta.
Sa lahat. Meron. May isa naman. Sa bagay. Parang. I am your son, my very dear son. Thank you so much sa aking son na yan. Say and take. Ano mo nga, gang? Main channel name mo? Alam mo ba, makalimutin na si Mami. Makalimutin na ba si Mami? Nakakalimutan ako kung sino yung mga daughter ko at saka mga son sa YT. Siyempre, natusok. May nagtusok sa mukha ko. Alam niyo ba guys, si Mami makalimutin na, di ko natanda yung mga daughter ko kasi hindi naman dinadalaw si Mami. So kayong mga son ko dyan, di naman ako dinadalaw eh. Natusok yung mukha ko, may nagtusok sa mukha ko. Shout out my son. Hindi ko talaga mabasa. M3 Tids. Ayan. M3 Tids. Ayan. Ayan, thank you naman sa ano dyan. Mommy, my son. My son and my mommy. Kumusta kayo dyan? Kumusta? Ang aking damit ay color avocado. Ayan guys. Avocado. Sige nga, my son. How are you, Mommy? Ito, girls na si Mommy. Kaya nahihiya na si Mommy mag-live. Kasi nga, girls na. Kumusta ka, my son? Ano na tayo dyan? May produkto na ba? May produkto ka na ba, my son? Nakita na ba yung yung produkto? Kumusta? Regards sa everyone. Bakit kulang ng R? Kulang ng R magsalita si Mami. Regards everyone. Ayan, how are you daw? Siyempre, ito pa rin si Mami. Minsan na lang nagla-live, talaga ng live. Puro na lang gaya-gaya si Mami ng mga screenshot na yan. Tapos naglalaro ko, hindi naman marunong. Laging talo. Palaging talo. Of course, dapat maging sweet lang. Sweet lang tayo, guys. Kumusta ka na dyan? Patuloy pa rin ba yung YT, YT word? Bakit naman yan ganyan? Parang sad. Uy, hindi ko na rin makita, hindi ko maklaro. Sad ba yan? Yung mukha, emoji, parang sad. O ganyan ang mata, ganyan. Dapat ganyan. Ay, may tuturo ako sa'yo, san. Ganyan, Pag sad daw, ganyan, Sunshine. Ganyan, Your son, I always support you. Thank you naman talaga. Super, ko naman yan. Na-appreciate. Talagang sobra. Paano lang si Mami. Pasulpot-sulpot. Kasi alam mo naman si Mami. Kailangan kayod. Kailangan kumayod ni Mama para may maganyan makain. Thank you naman sa son ko dyan na nag-support sa akin dyan. Salamat always. Tapos pag happy ganyan ganyanin mo lang Plug. Naipa-plug talaga.
Say. Kumusta na? Seryoso tayo ngayon. Kumusta na lang kayo dyan, guys? Nagmadali akong nag-live ako ng madali kasi nga, kahit sandali lang, kasi nga may upload ako. Watch mo naman sanang yung aking upload. May upload ako na bago. Yung dumayo kaming kumain ng lugaw. Alam mo ba, yung dinayo namin ng lugaw. Ang sasap ng lugaw talaga, creamy. Talaga, super talaga siya. Actually, dito sa amin, sa mga mall dyan, may lugaw-lugaw naman. Kaso lang nagtutubig siya. Pag nilagyan mo na ba ng mga panimpla? Ako, wala. I am doing, I cook rice. We have already our ulam. So, rice na lang kasi marami pang kakain-kain ng mga mga pinapakain ng mga boy ng hardware. Kaya kailangan mag-additional ng rice. Kasi madaming pa naman na ulam doon. Pag sila, rice nga, 2. Ulam, kung ano pang natira. Ganun. Kung wala, kukuha sila ng corned beef. Kung ano man doon sa nilalagay ko doon sa tinda-tindahan ko, corned beef, ganyan. Sardinas, meatloaf, ganun. Yan lang ang aking tinda-tinda. Wala namang kumakain na iba dyan. Yan lang pinapakain ko. Every Saturday sila nagbabayad pag sahod nila. Kaya dapat everyday, pinoprovide ko silang malutuan ng mga ulam-ulam, pagkain, snackan, ganun. Yun ang aking tinda-tinda. Hindi naman malaki. Kung ano lang nandyan. Pero kakapagod din. At saka alam mo ba, kasi ako mag-reels, hindi naman ako kumikita sa reels. Hindi naman napapansin sa reels. Pampapawis lang ni mami. Hindi ka basta nag-reels, hindi ka nag-i-FB. Kasan? Shoutout kay Kurot Itlog na lagi din yun sa akin nanonood. Nagsusupport din yun sa akin si Kurot Itlog. Tagal niya yun si Kurot Itlog. Shoutout doon. Salamat Kurot Itlog sa laging kay mami. Yung pasulpot-sulpot. Malaking bagay na yung pasulpot-sulpot. Saka ako naman, hindi naman ako nagtatagal mag-live. Uy. Shoutout sa mga friends ko dyan. Nakakaalala ka pa kay mami. Hello, Virgie Costellas. Thank you so much. Good afternoon. Miga love shoutout. Kumusta? Ayan. Ito na muna ang nag-live ako ng live talaga para naman kumustahan ba? Mag-usap-usap. Kumusta ka na, Virgie? Ang laki ng bahay ni Virgie Costellas nung magsimula si Virgin, ako. Hello, Lalab's host. Thank you so much, Virgie Costellas. Miga love shout out. Thank you. Hapon na, good afternoon. Yun. Yung pumupunta sa akin lagi, salamat. Ngayon, kahit mga ilan-ilan lang. Sila Koromi, sila Margie TV, yun lang. Yung mga madali ko yan din pupuntahan. Ngayon, si Virgie Costellas, yun lang din na pupuntahan ko. Kung sinong nakikita kong pumupunta talaga, yun. Yung maganda din sa live na hindi yung mga screenshots kasi talagang padamihan yun ng views. Talaga naman, nakakalaki din na yun ng WH talaga. Palakihan din sila na, hindi kasi ako marunong Shoutout son, thank you so much sa pag-support mo. Kay Kurot Itlog din, salamat, Kurot Itlog. Bisibisihan niyo si Kurot Itlog, may trabaho yung si Kurot Itlog. Kaya, si Kurot Itlog, pasulpot-sulpot.
Thank you, Virgie. Salamat. Shoutout sa lahat dyan. Ito ang iyong manay, mami. Dating tipid brain. Ayan. Nagsasabing, shoutout sa lahat dyan na pumupunta lagi sa aking pa-live. Ayan, Virgie Costillas. Laki na, mga 15 ang bahay ni Virgie. Bilis lumaki ng bahay ni Virgie. Ako, muta. Okay lang yan. Kahit maliit. At least, okay lang yung channel ko. Ang mahirap pag may problema din ng channel, mahirap din naman. Buti lang yung may mga work. Si Mami, walang work si Mami. Kaya talaga nag-ano sa YT. Pero matagalan din kasi matagal bubunuin ng $100. Yun lang, kakatuwa lang after so many months. Aabutin pa nga ng 1 taon. Bago makatikim naman ng sahod. Ay, talaga sobrang tuwa. Yun, tuwa talaga ako pagka natatanggap kasi may bawas na yung $100 eh. Ang tagal ko na naman makuha. Alam mo, nag-$30 na sana ako. Binawasan na. Yung kasasahod ko lang tagal na. Mga ilang months na naman. Na naman. Nag-$30 sobra. Pagtingin ko ngayon, nag-20 na. Binawasan na. Ano ba yan? Sinabawasan naman. Huwag naman bawasan. Dapat dagdagan naman sana. Ay. Thank you guys sa nagtambay dyan. Kumusta lang kayo dyan, ha? Thank you pala kay San M3T Sai. Ayan. Hindi ko man alam yung main channel mo. Salamat sa pag-support kay Mami. Kumusta lang ako. Naman si Daddy, di siya nagbabantay doon. Wala naman, nagdudurbil lang naman pag may gustong pumasok. Pag may gustong bumili. O kaya gustong kumuha, anong gusto nila. Nagdudurbil lang naman. Kaya si Daddy di andun sa mga tanod na nakikimarites. Pag nakita niya na may pumasok sa gate, pupunta na siya. Pag unattended, hindi iniintindi ni Daddy di, lalabas na ako. And now, la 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 da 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 da. Shoutout kay kina Rhea Helman. Lalaki ng mga pa-live nila. Rhea Helman, Fire Tiger, si Inday Vlog, Inday Jo Vlog, Mama Faye, Koromi. Ang lalaki ng mga ng live nila, views nila. Grabe, nagwa 100 na. Isang live lang. Screenshot. Sana mapapasana all ka na lang talaga. Maya. May pumasok lang na yung pwede ba yung pasukan ng isang ng isang ads. Yan pwede ba yan siya mag-ads? Mga ilang oras ba yun?
Ay, 1 hour daw. Sabi ni Kabutoy, 1 hour daw. Naku, ang tagal pa. 1 hour. 1 hour. Ano ba yan? 1 hour. Ayaw ko mag-live nang nag-alalta. Walang tao. Wala nang ginagawa. Alam mo nyo ba guys, sino nandyan nakatingin dyan? Ay, wala pa na ako man lang mag-isa. Nag-order ako sa Shopee ng mic. Yung kaso, yung mic ko, o yung, akala ko pwede dito sa TV, hindi man pala, kasi saksak may, siya, may, yung makanta-kanta sana ako, wala naman laging ginagawa. Puro Netflix, ang inaatupag ko Netflix. After ko upload sa, sa FB, wala na gawa. Tapos tulog na rin si Choco. Dito na kami dalawa. Ako Netflix. Sabi ko, daw kung gusto ko magkanta-kanta. Pwede din naman i-live mo. Lang. Yun nga lang. Hindi pwede kasi copyright pag sa YouTube. Okay lang yan. May libang-libangan. Diyos ko, pag ko yung aking ba yun? Speaker ko. Ninatgat yata ng daga. hindi man siya tinatngat. Yung saksakan baga, hindi na siya nagcha-charge. Siguro may difference yun. Yung saksakan niya. Kanta-kanta na sana ko. Ang kintab pa naman ng mic ko na binili. Ang kintab. La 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 la. Imagine na lang kanta-kanta si Mami. Wala My mother, you watch South movies. In what place? South American South movies? It's Americans? Lagi naman ako nanonood yun. Mga thrilling pinapanood ko. Saka horror. Naaliw ako sa horror. Tapos naman, pag tumabi naman yun, ay, India. Okay din naman yung mga India. Kaso na, yung anak ko sa, yung Thailand movies na horror. Kaya nasasabay na din ako. Mostly talaga naubos ko na yung, panood yung mga aksyon na about yung may mga yakuza, ganyan. Gusto ko mga ganyan action, thriller, saka horror, action. Try ko yung sabi mo, maganda din kasi ang India. May mga din yun eh. Yung mga, na India ba? Ayaw kasi manood nung sa GGF movie. Okay din ba? Try ko nga. Kasi ayaw ko minsan baga yun sa India baga, parang ang gulo ng sa baga. Pero pag sa mga may napanood ako sa India, ano ba yung napanood ko? Ang ganda. Oo nga, maganda nga sa India. Oo, nakakawili din naman pag may nagustuhan kang balik-balik din talaga, mahanap ka talaga ng pelikula na paglilibangan. Tsaka, nakakawala ng pagkatapos ng oras. Siyempre, wala namang work, mother. Kaya, nood-nood lang. Chut-chut.
Ah, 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 ah. Nangarap na nakakanta-kanta si Mami. Papaayos ko talaga yung ano ko para may kanta-kantahan ako. Check. Regards sa inyo lahat dyan. Thank you sa pag-support kay Mami, ha. Wita, salamat, M3 Say, salamat sa pag-stay. At least may tao sa aking live. Kahit isa lang. Pospa 2. Ayan. Ayan. Gwapang Mama Disa. Mega love. Shout out. Ay, isulat ko yun, Dapat i-ano ko yun. Pospa 2. Ayan, panoorin ko yan. Pospa 2. Kumusta, Guaps? Ayan. Panoorin ko yan. Siyempre. Try ko yan. KJF movie. Oo. Kasi, di naman sa pag Tagalog kasi. Depende sa mga artista. Mega love shoutout, Guaps, Mama Disa. Ang laki-laki ng mga views ni Mama Disa. Oy, sus, ginoo ko. Dami-daming tao ni Mama Disa. Yung laro-laro ni Mama Disa. One time, Mama Disa, ganyan din ako. Yung laro-laro baga. Yung mga parang mga bata-bata. Eh, wala man nagpansin eh. Wala man nag-views. Hindi ako naglalaro, yung anak ko binibigay sa akin yung mga nilalaro. Marisa, thank you. Laki na ng pera niya ni Mama Disa. Pospat. Parang ko yan, nag-trailer yan na Pospat to. Sana meron sa Netflix. Ano siya, sana horror siya, thriller, action. Ay, try ko, buti YouTube, sa YouTube pala. Ayos sa YouTube. Panoorin ko talaga yan. Ayan, try ko yan. Kanina bago ako nanood pa ako dito. Nag-Netflix pa ako. Gusto ko yung, yung gigigil ka ba ya? Tapos yung, sige. Ganyan. Ayaw ko ng, boring. Tapos mamalaman mo lang, tulog ka na. Wala na, naglaway na. Tulog na. You like to movies and songs? Yes, I like that. Lagi gusto ko lang ganyan. Saka, tapos na ako magsayaw-sayaw, ganyan. Gusto ko yung mga, kahit di ko kaya, hindi ko masunod-sunod. Gusto ko, pag nagkarinig ko ng tugtog talaga, gusto ko yun. Gusto ko lang sabi nga ng, kabaliktaran daw nila ako. Sobrang sindera, Guaps. Mega love shoutout, Guaps. Kumusta? Pobreng Haciendera, mega love shout out. Ayan, mega love shout out, Guaps. Pobreng Haciendera. Ayan. Kumusta ka na, Guaps? Sige ka lang siguro, bakasyon. Kumusta mga bakasyon mo, Guaps? Ayan, ang pobre na talaga namang Haciendera. Tunay yan na Haciendera. Fast food mo. Ayan, di na kasi masyado karamihan sa pobreng Haciendera, wala na eh. Hello, pang pobreng Haciendera.
Kay kanyang payatot, wala na doon eh. Okay. Asan? Sige, thank you so much. Thank you sa support. Ingat. Sa lagi-laging pag-support. Ingat lagi. Thank you sa, gapang Shindera. Bye-bye. Ingat. Okay, gapang pobreng Shindera. Thank you so much. Pahinga ka lang dyan. Nag-ano man lang ako nag-update lang ako. Hindi man ako masyadong tatagal sa mga live. Thank you, San. Naka-stop ka? Nasa biyahe ka ba? Thank you so much, Papa. Ingat sa biyahe mo. Oo, wala na. Karamihan na ngayong Gapang pobreng Shindera. Wala na. Ako nga ngayon lang din naman, Hindi ako masyadong hindi nakagaya dati na ang saya. Oo talaga, wala naman kasiguruhan nakikita ka. Kaya nagtitinda-tinda na lang, patuloy nila akong nagtitinda-tinda Oo, nakakapagod din. Saka yung effort mo, pag gumawa ng mga ano-ano. Yung kagaya natin noon, na kahit pa paano, ang dami nating nagsusupport. Gaganahan kang gumawa ng content. Pero ngayon wala na. Nako, wala na. Hindi ka na mag-i-enjoy. Di na kagaya ng dati na. Yun. May may premiere si may live si Punta tayo. Hindi na kagaya talaga ng dati. Choco. Coco. Maingay. Ayan, nag-ingay na si Choco. Sige guys, gaba nga pobreng Shindera. Thank you so much. Thank you sa tambay nyo guys. Thank you so much. Bye-bye. Update lang kay Lolo. Bye-bye.